ganda kasi ng hulma ng katawan niya pag naka-sports bra siya. Pero walang Tapos diet. naka-leggings. Wala akong diet. Everyday ang As in, running. ang lakas ko mag-rise. Hindi na malaki ang face mo rin. Hindi ko ba? Thank you to Jotox Yeah. siguro. May diet ka ba? Wala. Anything, no? Wala eh. Kasi sa triathlon, kailangan namin ng carbs. Correct. Kahit As in, kahit sa marathon. carbs is the Days answer. before, kailangan mo ng mag-carbo load. Correct. So, ang lakas ko Walang kumain. Super lakas ko kumain. Pero bakit flat ang tiyan mo? Yan ang hindi ko ma-achieve. Ah, ganun ba yan? Oo. Alam mo, nakikita ko Wait. yung mga video niya, guys. Sabi ko, sports bra siya. Ang ganda kasi ng hulma ng katawan niya pag naka-sports bra siya. Pero walang Tapos diet. naka-leggings. Tapos yung leggings niya, di ba, sabi in fairness dito, yung belt niya, nandun nakalagay sa ilalim ng puwet. Sabi ko, paano kaya niya nagagawa yan? Ang liit ng tiyan nito. Paano yun? Crunches? Or sadyang wala talaga? Maybe sa Jeans jeans. talaga. Kasi lahat ng sisters namin, payat eh. Even our mom. Medyo slim din ng mommy eh. Pero wala akong diet. Wala talaga. Kasi feeling ko naman, grabe na yung binibigay kong effort and hard work sa training. Pagod na ako. Tapos sa food din, Oo, di ba? lilimitahan mo pa So yung parang yun na rin sarili yung mo. reward ko. And binaburn ko naman. Yeah. Diba? Every day. Almost every day. Everyday ang As in, running. ang lakas ko mag-rice. I love rice, no? Really? Excited na ako for dinner later eh. Nagpa-reserve ako ng dinner. Diba may reservation tayo? Correct. Nag-reservation. Hindi na malaki ang face mo rin. Hindi ko ba? Thank you to Jotox Yeah. siguro. We love Jotox! Mabuhay ang Jotox! Yeah! Jotox siguro. Diba? Correct. Nakaka-relax Yan ito ang din favorite kasi. ko, Jotox. Kasi madjo ako eh. Oh, correct. So, Ako rin. natry mo na medyo din mag-Jotox? Oo. Kasi Jotox is square life, din yung guys. Square yung face ko ba? Yeah, di ba? Usapan Jotox na Diba? Minsan, Correct. ay ako ba naman, DJ Marton, yung unang lumalaki sa akin face. Oo, pag namamanas. Pag kain ka na kain. Kain, oo. So, Jotox is the key. Tsaka RF. Hindi, Jotox lang. Jotox lang. Inject Totoo. lang. Tsaka walang masama dun, no? Ang sarap-sarap kaya alam mo ngayon nga, beauty is the new currency. Ganun ba yun? Kumbaga, di ba kasi out of all the people ngayon, kailangan parang pag content creator ka, medyo may, Parang puhunan na ang... puhunan na, di ba? Naniniwala ka Actually. ba sa ganun? At saka iba rin kasi, iba pa rin mabubus yung confidence mo kapag Correct. alam mong you're at your best, di ba? Yeah. You're pretty. Kaya, kung may pang Jotox, why not? Di ba? No. O, di ba? It's amazing how this kind of people, like Miss Ira, is disciplined. Sobra sa ginagawa, no? Grabe yung disiplina. Kahit gusto mong pumarty ng gabi, Yun lang. wala kang choice, kundi matulog ng maaga kasi Yeah. may train ka Actually. kinabukasan. Actually, yan ang siguro ang talagang key siguro, hindi lang naman sa sports, sa kahit anong dreams mo in life. Basta discipline ka na lang. Yeah. Kasi before, na-compare ko din yung life ko before nung medyo for fun lang ako sa triathlon. Okay. Sumisingit pa rin ako ng margarita, sa Dr. White, Okay. with sisters. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.